Hi guys, good morning. Ayan, nagigising ko dyan. Tapos hindi ko pa alam pala na naka-video. Naka-video. Ayan. Magtutupit pala ako ng pagigaan ko. Daily routine ko talaga to guys. Ang pagtutupi ng pagigaan at paglilinis ng aming bahay. Ayan na nga, inayos yung unan. Ayan. Tataas sa upuan. At itutupi yung kumot. Ayan na nga. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Guys, pa-support naman sa aking vlogs hanggang sa huli. Thank you. Ayan. Ayan na nga guys. Ayan, tupi-tupi. Ayan. Parang ginagawa ko dyan. Ayan na nga. Tinutupik ko na nga. Ayan. Para makalinis na din. Ayan na nga. Ayan, inaayos ko na yung mga ano dyan. Mga kumot. Tupi. Ayan na nga. Ayan na nga guys. Ayan. Ayos. Dapat maayos ang ating pahigaan. Ayan, para maganda naman tignan sa ating mga mata. Ayan na nga. Ayan, kinuha ko ng mga ibang kumot na hindi ko nagamit. At aayusin ko na dyan. Ayan na nga, guys. Ayan. Ay, salamat pala sa pag-support niya sa akin, guys, sa first vlog ko. Ang dami ko ng likes, followers. Ayan na nga. Sana hindi kayo magsawa sa vlog ko. Ayan na nga, inuhulog ko na yun dyan. Yan. Ayan na nga. Tapos na ako nagtupi ng pagigaan ko dyan. At binuksan ko na yung bintana para lumabas naman yung yung baho. Para pumasok din naman yung fresh air. Ayan na nga. May init naman dyan konti. Pero makulimlim. Makulimlim dyan. Tapos nag-iinit. Ano ba talaga guys? Ayan na nga. Ayan yung tinupi ko kanina. Pinunta ko na sa paglagyan. Ano ba tong kortina na to? Pasali-sali. Ayan na nga guys. Ayan. Ayusin natin ang mga mga tinupi. Ayan. Ayan na nga guys. Ayan, ayos. Oh, muntik pa mahulog yung unan. Ayan na nga, oh. Ayan na nga. O, baka ibagayo nga, muli nagsukat ha. Ata palang di badok di kalman. Alam nyo guys, kung malinis pa naman, go ka yan, mo pa yan. Isuot mo pa yan. Pero kung madumi na, wag mo nang isuot yan. Baka mag-judge na naman kayo dyan. Ayan na nga guys. Patapos ko na pala inaayos yan. O ayan na naman yung kortinang pasalsali. Diyos ko, dahi. Ayan na nga. Bumaba na nga ako dyan. Ayan. Ayan. Diyos ko, yung kortina na yan, pasalsali eh. Malapit na kitang putulin. Ayan na nga, may ipapasok pa akong dyan. Kamin. Ano ba yung kamin? Oo, basta. Hindi ko alam yung Tagalog nun. Banig pala, banig. Ipapasok ko yung banig dyan. Matantagal ko kaya dyan. Ayan na nga, nakabaybayag ka, ante. Ayan na nga. Sana wag kayo mainip sa vlog ko na to. Diyos ko, dahi. Ayan na nga, guys. Ayan. Ayan na nga. Pumasok na ako dyan. Ayan, inayos ko na. Diyos ko, kanti.
Pati itong kurtina 'to pasalsalin naman na 'to. Diyos ko, wala kang magawa sa buhay mo, kurtina. Ayan na nga. Ayan, pagtapos ko nagtupi, nagkape-kape ako, nagmuni-muni naman sa labas. Ayan na nga. O yan yung labas ng bahay namin. Nakadumasetas. O ayan na nga ang aking kape. Ayan, magkape-kape tayo pag umaga. Ayan. Ayan na nga. Hoy guys, baka sabihin nyo hindi ako hilamos. Naghilamos ako dyan, pero hindi ko na videohan na. Diyos ko day. O yan, sarap ng kape kapag umaga. Ayan na nga, tapos na ako nagtupi. Ayan, nakalinis na din ako. Bye-bye guys.